morning sa lahat. All over. Thank you for the new subscriber at new supporters. Thank you so much for all of you guys. Thank you so much for your support. Thank you. Ngayon po ay maglaba po tayo. Ngayon, mahangin dito sa amin guys. Oh. Mahangin. Ayan. Ako kasi ay nag-ano oh. Yan. Para sa apo ko. Yuno! Yuno! Mahangin po guys, mahangin. Pagkatapos ko nito, maglalaba po.
Dati sa akin po ito guys, oh, nabilad ito lumiit. Ngayon para sa apo. Ayaw pala nang nabibilad yung mga ganitong klase. Hindi ka po. Kahit ito guys sa akin ganito. Pero hindi na guys yan. Ya, madam. Naglalaban, naglaba ka ng laman. Grabe ante. Grabe. Ang nga rin yung pakpakan na uri yung karne titi ko din na kaya. Karne nga ko ti barbecue. Sakit. Kaya timangan. Ano yung oras eh? Ay, wey, naguray.
Ay, ito lang gaya mo. Ay, Carmela. Sige, mangika, manda. Nga road. Kasi, amot siguro makon niya. Gumatang namin. Kaya ko, ay, naglabat sa di Carmela kung ko naman lagi. Ay, na ano, paikit mo. Ay, speaker. Ready na. Hindi ko asin lang pag-breakon. Sige tayo ko dyan eh. Ano? Istorya ni Gracia. Sige mo ba yun? Awan ba? Kapag kami ng-effect ka mo ato. Pwede ko dyan why? Talaan. Nakasarap kami sa tapalungkin. Wala nang di pa ikatong sa motor na sa hardin. Kumilay ka. Kaya na to. Wagay dyan. Di nga nangandag ka di ka. May isa lang bulong ko na. Ay na, nakiala pa. Bakit ako ay dyan? Ha? Word. Hindi ka natarla? Baby pie? Wait. Anak, nga dyan buko ang buko. Well, ang nirin. Hindi mo ba na? Hindi, naka-live ka po. Tingin mo dali kayo, may bergero kung kayo nga po ako na.
siya patawag yun to. Diba? Ganit face na. Yung mga nangaway mo. Malapit ko na kami. Ay! Ako rin, Leg! Leg! Hindi kayo gumatang ice? Try ko lang, magdaan. Ay, wala ko matutupin. Pero naroon doon ang... Ay. Sayang na yun. Kasi lang mo naibusan, nala ko ni Darabi. Kasya kaya din o yung malaki? Hindi nakalod na. Winan ang umanay atas ta. Kapangkit yung atalangan ng 10 speed ball. Lapit ka dito. Kungot ka.
Nabuhay ka! Kaya mayan. Nagbebento ka lang.
Guys, may mga bisita po yung pastor namin dyan sa kabila.
Dili ka nabilan? Larva! Larva, George! Pero nagsabi, pakita mo na ako na. Babae. Masuya siya. Awag kit yung magataw, pero hindi mo na
Ayan guys, thank you sa support. Ayan, i-mute ko na po kasi mayroon na pong may music na po sa kabila. Shout out, Miss Kapsat Mimi Beer. Miss Irene, thank you so much sa laging suporta. Ayan, i-mute ko kasi baka makapiright ako. May music na sa church.
Ayan guys, may bumili po na dishwashing soap, dalawang green apple saka dalawang lemon. Ayan, i-deliver ko lang po guys. Ayan. Busy po ako katapos ko lang maglaba, hindi pa ako nakasampay. Pero mahangin kaya doon na lang sa may balkon namin ko isasampay kasi pag dito sa labas, ano talagang lilipad yan kasi ang ano talaga, mahangin talaga sobra.